Guys, ang pangalan niya ay Unica Joy. Joy. Oh, hi daw. Ay, kitang tagamit mo na wala. Ay na. Sipa. Ay, Nagbuling nga Hindi ito. pa dumabak kitang gulo-gulo. Dahil hindi tayo. Ay, gaga. Inuwara-wara mamin. Hindi ka sakasak na nagdating. Di mo inayos. Hindi talaga na Pinapainit mo talagang ulo ko. Ah, pretty girl. Ay! Guys, tignan nyo. Sinasakal niya yung mama niya. Oh. Ano ni mama, gagutom ka. Ay! Nagtanakan. Ang dalig Guys, na. tignan nyo. Ang ganda niya. Ay! You look pretty. Ay! Lol. Kuyat dirabi. Hindi tinulak mo na. Sabi ko sa kanya, matulog ka na, ginawa na. Ay, hindi daw. Tapos ano, nakakanda maktumat ka, dito mo, ayaw ko na ating na. Alam mo kasi ko no, Miss Bubo so nakatapos ka nagwaak. Hello kanina. Hello. You look pretty. Wala, wala niya to. Talaga nga pagpunta na. You look pretty. Guys, tignan nyo, nananampal siya. Bad girl siya, guys. Oh, beauty. But what you doing? Patay may ilaw dun, baklita. Mama. Mama. Last. Kapag nakita mong puno ng basura, itapon mo na. Kapag nakita mong marumi dyan, iwalis mo na. Pangalawa, yung kusina, iayusin. Ano ito mo? Green screen? Ano? Lambuhay, what are you doing? Yeah, sub me if you want. Sige, hello guys. Hello guys, welcome to my channel. Please don't forget like and share. Mol. Ano ito mo? Okay ka na. Sabi ko niya. Sige man anak. Sige, hello guys. Na-miss ko di kasi di mo sa Hello guys. dirty hands. Hello guys, welcome to my channel. Ay, iramidang ka man ti channel mo na. Ang quiet. Di na welcome to my channel. Welcome to my mata-mata. Ngala. Mama kami. Oh guys, nakita niyo yun. Sinasakal niya ang mama niya. Guys, maganda ba siya? Nagbal nga to madahil kanya. Miss. What should I take? Type. Type. Take. Type. Take. Type. Yes. Mapagtututo Walang ka niya pasok? do? Mapagtututo ka Tumingin niya ka do? nga ano, pasok? Exam talaga. Kaano? Naimog? Naimog bukas. So, may pasok na kay bukas. Possible. If ever Pag na-suspense, another day ulit exam. Ano ba naman yun? Di doon suspend. Mama! Baka Mama! spelling pa gusto mo. Mama! Ano tututo ka niya do? Random thing. Guys, tingnan niyo yung nose.
Nus, nus. Wala, mabilis na. Nus, nus. Random thing. Tayo sa mga Ads. Ano? Monkey ka pa no, anak. I'm not a monkey. Funny ka pa no. Like you. Exam talaga kami mo. Bakit? Hapon yung exam. Paano pag walang ay pag walang pasok? Hindi natin ito. Online exam kayo? How are you, ano? How are you, girls? How are you? Okay. You're pretty. Pretty ka? Are you pretty? Oh my God, lumot na. Kita naman kinasis mo, ano? No. Guys, her nose is very beautiful. Jenny Blackpink fans. Hi. Pretty ka no? Katawaan ako, ano? Pretty ka. It's like, oh, you're pretty. Funny. One more people. Name some. Ito yung nagbaling namin ka. Kay! Yes. Anak paket nga kusunin, doy. Mana ko sipon mo. Tinaklag mo. Nak, joy ka ba? Kasi ginoy-joy kita. Joy ka ba? Yung tanak. One thing. Ting-ting ka daw na police ting-ting. Nose ka ba? Makan na ako. Pinagigam ka na di kalangat mo. Ang gano'n. How many 3,000 plus lang. Katawa pa lang ka. Hello, Jenny Blackpink. Katawa pa lang ang katawa dito. Madalog ka rin. Magkulit ka niyam. Gaya ka anak, adalis ang... Ang kuya. Pusa ka kano anak. Gore ka, Joy. No. Anak, na. Ano gaming ito? Pakita ang nagba. Dami niyang puto, guys. Ang English na kita, anak. Pagkakati Ilocano. Oh, good job. Laki ng ngipin niya, guys. Ito. Ay. Adyo man. Pinindot mo na patay. Mangko kaya. Mama na stone amaston mastan. Natulog si Ron. Si Ron. One. Pangarawan. Tingin mo dyan. Sampalin kita. Guys, see? Pangit lang. Naktae ka ba?
Masun anig tanakan. Guys, tayo siya. Mm. English mga yan, hindi sila nakakaintindi ng Ilocano at Tagalog. So, wala bagang mapangit ni Joy, pagit ni Joy ko na maawasan. Pangit mo. Dami naman. Pangit mo. Loser. Ano kung ano Love, love. L-O-V-E. Love. Loser. Nag-boring. Hindi ko magamin. Na kabisado ko. Mukhang itlog siya. Hindi ko magamin na kabisado ko magamin. Anda ka pa itlog. Mama. Mama, hindi ko magamin na kabisado ko magamin. Galagaan na. Tablet na ako. Na. Kasi mo nagawa ng tablet na. Na. Nagagawa doon. Na. Oo. Anda ka pa itlog. Kasi itlog. Galit. Adi, natlog. Ba't yung peso na? Hindi na. Hindi kayo nakaka. Hindi king people na. King! Ang dami sila. Ay! Agad ka na kami. Ang pagyo. King! Ano sa'yo, Jay? King, bakit mo nagpubugoy? Anjoy. Dagat na si ka. Bubugoy. Mawang ano That's bugoy. Guys, can you kind Ibaga madimanin ko nam. Guys, na. Lima. Dak lanjut. Dek man goy. Bakit hindi mo lang basa? Paano ka ta? One sunny Sunday. One sunny Sunday, the enchanting pine forest. Kaya pa ni bugoy ni. Ni bugoy. Story of bugoy. The Guardian of Babadam. Tukos ko di bas-basaon. Pilipinas maipagmamalaki ka pinangkala maipagmamalaki ko katangitan. Amo gamin nga darasan Papan pati. Akalikasan at wika Goy. sa bansang ito. Agala ka egi batong kiba. Tingnan ba itong mga... Makikita natin ang magagandang tanawin pang-angkit para sa turismo. Magagandang tanawin nagsisilbi. Nagbad trip mo daw nga kuryente. Nagsisilbi. Ilanggan ng mga kababayan. Kaya dapat pangalagaan natin. Pangangailangan. Pangangalagaan. Nga. Nga. Langan. Madal. Natin ang ating wika napakabuting pakinggan, lalo na kung ginagamit ito sa wastong paraan.
Hello, Sir Biglon. Guys, nakita niyo yung kung paano niya ako awayin. Diyan sa ka nakatingin. Hello, beautiful.